Pinagawa na pala din yan. Kinalikot na. Kinalikot na. Paano yan? Ito, capacitor na kuha kong sira. Nakita kong sira. August 29, 2022. May nagpagawa ng speaker amplifier. Please like, share, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga vlog namin. Sira. Tinawag ko yun. Umuugong. Kahit hindi nakabulyong. Malamang sira nito, capacitor sa amplifier. Madali mo lang gawin yan. Dali lang po. Kasi alam mo na yung sira. Ito na. Capacitor nga ito, maluwag. Oh. Tapos may tinanggal na connection. Pinagawa na pala din yan. Kinalikot na. Kinalikot na. Paano yan? Ito, capacitor na kuha kong sira. Nakita kong sira. Mono lang pala to. Tanggalin ko yung capacitor. Napalitan. May piyesa kanyan. Ito yung capacitor, tatanggalin na. Pag ganyan umuugong, may sounds. Capacitor lang yan. Pero pag umuugong totally, walang sounds. Ito yung isa, parehas, putol lang paa. Ayan o. Ito na yung capacitor, medyo yung agwat niya maliit. Kaya kailangan siyang dugtungan ng paa. Tanso ang ilalagay. Ito ang lalagay ko, dalawa. Ang paglalagay, may sign to, yung may guwit-guwit na yan. Ibig sabihin negative yan. Ito yung negative ng capacitor. May guwit din. Ibig sabihin, ganyan ang ano niya. Yan. Anong buko pandan daw? Yung pag-inang kailangan sabay matunaw para dikit na dikit. Tapos gamitan ng insenso. Kasi pag walang insenso hindi siya didikit na masyado. Sa tingin mo kala mo dikit siya pero hindi yun. Pag may insenso, dikit na dikit yan. Ayan o. Pagsabay ng pagkatunaw ng kailangan kitang-kitang nakadikit sa tanso. Ayan. Yung putulin na lang kasi baka magka-shorted. Yung tinugtong kong tanso. Ayan. I-tornilyo ko lang para matest. Ito isasara ko na. Testing ko muna bago ko i-tornilyo. Testingin ko kung may ugong pa. Ayun wala nang ugong.
So, ang gagawin ngayon, kukuha tayo ng USB. Testing! Saglit lang nagawa. Okay na mga ka-viewers. Salamat sa lahat ng suporta. Shout out kay Miss Rosene Porto. Salamat sa suporta. Subscribe na rin po siya. Meron pa po susunod. Ayun gagawin din niya. Shout out sa may-ari nito kay Sir Ariel Abogado. Gawa na yung amplifier speaker mo. Salamat sa tiwala. Shout out dun sa mga nagpapagawa. Maraming salamat po talaga. May susunod pa itong dalawa. Sit a while with me. I am strong when I am on your. So, kailangan pag pinagawa, makita mong madumi, kasama na yung linis sa service fee mo. Para naman matuwa yung nagpagawa.